sikat na tuwing gabi. Pwede na ngayon mamangka sa bukid. Jeep na ang sasakyan sa himpapawid. Titira na sa impyerno si San Pedro. Pwede nang ipampasada ngayon ang UFO. Pusa na ngayon ang tawag sa daga. Ang mga Hapon Tagalog na magsalita. Magasin laki na langgam at elepante. Di na magpapatuloy ang mga lalaki. Ang matitino ikukumpay sa mental. Ang presidente babalik sa konsyal. 24 oras na ang TV patrol. Jolly na ang gamit na bola sa basketball. Ang mga lalaki pwede nang mabuntis at magpapangista na ang mga rabbit. Ano kaya kung ganito ang sitwasyon? Biglang naiba ang takbo ng panahon. Ano kaya itsura ng ating mundo kung matupad ang mga bagay na ito? Ano kaya kung ganito ang sitwasyon? Biglang naiba ang takbo ng panahon. Ano kaya itsura ng ating mundo kung matupad ang mga bagay na ito? Wala nang halaga ang diamante at ginto. Cellphone na ang gagawin pamato sa piko. Ice pick na ang gamit ng espada ni Panday. At may marathon na ngayon sa Pilay. Huhulihin na lahat ng gwapo sa mundo. Sa buong isang taon, araw-araw may bagyo. Gagawin tambakan ng basura ang luneta. US at Iraq, ibabalik na ang gera. Isasarado na lahat ng paaralan. Ang Pasko ipagdiriwang na tuwing November 1. Pwede nang inumin ng tubig sa kanal. Ang shabu ngayon ay hindi na illegal. Mulang pipit-bingi ang bagong star witness. Dito sa Pinas, bawal na ang flawless. Hindi na wanted ang mga kidnappers. At sa game ka na ba? Pwede na mag-time first. Ano kaya kung ganito ang sitwasyon? Biglang naiba ang takbo ng panahon. Ano kaya itsura ng ating mundo kung matupad ang mga bagay na ito? Ano kaya kung ganito ang sitwasyon? Biglang naiba ang takbo ng panahon. Ano kaya itsura ng ating mundo kung matupad ang mga bagay na ito? Laos na ngayon ang teleserye. Pwede nang gawing noodles ang alambre. Sa Manila so ikukulong ang preso. Libre na ngayon kuryente ng Meralco. Ang gulong ng kotse gagawing tatsulok. Ang mga bulkan minuminuto puputok. Ang mga Kristiyano sasapi sa kulto. At paatras na tumakbo ang kabayo. Pwede na ngayon sungkitin ang bituin. Sa boxing referee na ang susuntukin. Ang mga bansa wala ng presidente. At toyo na ang gagamiting tubig sa kape. Kung matulog na ang tao, ngayon nakatayo. Ang daan puro diretso, walang liko-liko. Ang bato di na panghilod, gagawin sabon. At ang brief isusuot na sa labas ng pantalon. Ang dog food, gagawin ang appetite. At pwede na rin tumawid sa green light. Si Algosi na ngayon ang bagong national hero. Sa gera, sibat na ang gamit ng sundalo. Nakatihaya nang humiga ang mga kuba. Lalaki na ngayon ang humahada sa bakla. Mabilis nang maglakad ang pagong. At ang bagong pambansang bulaklak ay kangkong. Ano kaya kung ganito ang sitwasyon? Biglang naiba ang takbo ng panahon. Ano kaya itsura ng ating mundo kung matupad ang mga bagay na ito? Ano kaya kung ganito ang sitwasyon? Biglang naiba ang takbo ng panahon. Ano kaya itsura ng ating mundo kung matupad ang mga bagay na ito? Daliri na sa paa ang gamit sa pangungulangot. Itlog na ng buhaya ang ginagawang balot. Patagilid na kung lumangoy ang isda. Nakakakita na ang mata ng pigsa. Ang bahay itatayo sa taas ng poste. 3 piso na lang ang halaga ng kotse. Sa plato na umiinom ang mga tao. Pwede na kumandidato ang luko-luko. Nakadapa na kung iburol ang patay. Binabala na sa tirador ay tinapay. Apoy na ang lumalabas sa ventilador. At pwede na tumaes sa aparador. Buhangin na ang ginagawang sinaing. Sa leeg na sinusuot ang singsing. Nagkater na pinambabalat sa buko. Nagmomodel na ng shampoo si Bembo Rocco. Bawal na bayaran ang mga utang. Nangiisnat na ang isang taong gulang. Tinatanggap na sa trabaho yung merong cancer. Mongoloid na din ang nag-newscaster. Di na pwedeng ikasal ang babae at lalaki. Pwede nang i-adobo ang adobe. Mga bakla na ang nagyayagyag at ginagawa ng foundation ng ama. Ano